So without further ado, let me give you our beloved Regional Director, Director Eduardo Hanayo. Okay. So, nandito kayo both NDPs, RHM, PHA, dentist. May dentist tayo? Wala kayong dentista. Walang applicant kung dentist? O meron? Wala. Medtech? Wala rin. O wala pa? Wala pa. Lahat ba kayo nagtatrabaho sa RHUs o merong hospital? Merong hospital dito? Wala. Mas natin yung Palawan. Walang in-adapt sa hospital. Although alam ko gusto niyo hospital eh. Oh yes. Kaya lang iba na kasi ang guidelines sa NDPs natin. Although meron kami pinagbigyan na ilan, lalo na nasa lanta ng Bagong Nona, ayun ilagay namin talaga sa hospital. Anyway, ang importante, narito kayo lahat. At alam ko marami pong gustong pumasok. Now, hopefully, magkaroon kami ng additional funding para madagdagan kayo. At the same time, PHA natin, at saka midwives, medtech, kung maaari na magkaroon tayo ng nutritionist, dietitian, at saka marami pa. May papasok na bago, pharmacist. May pharmacist na ba? Wala pa. Wala pa na kaya. So, yun isang bagong selected health workers na kailangan natin i-deploy as soon as possible sa mga areas. Lalo din sa Palawan, na malaking probinsya for yung mga pa. Anyway, nasaan si Rek? Pwede na? Okay na? Teka na, wala akong kwan. Wala ba tayong pwedeng ipasa kahit ano dyan? USB, o wala USB eh. Kahit bola or something. Ayun. Kung saan huminto, tatawagin ko lang sa harapan at may tatanong lang ako. Okay? Okay sa inyo? Ha? Tanayin natin dito. Pwede na? Hindi kayo kasama. Sila ayaw sumama, kayo gusto nyo. May dahilan nyo. Okay, pasa ko na ha. Claire, saan ka nasa? At sa Taytay po. Taytay? Di South? North. North. North pala yun. Ano tayo? Ano? Pangako sa'yo. O ba? Ayan. Ano ba regalo? Mahirap na ba yun? Ano? Okay, nasa na yung bote natin. Ano pangalan mo? Ano? Giselle? Giselle. Pahardo. Saan ka sign? Dumaran po. Kaso Dumaran. So, anong kapamilya ka, kapuso? Ha? Kapamilya po. Ano kapamilya din? Kaya kapamilya dito? Nag-iisip tuloy ako ng tanong. Hindi kasi ganito. So kung sa Dumaran, alam mo ba yung case mo ron? Ha? Meron ilang kaso na nakita mo mula nung Enero. Kailan ka na-assign doon? Last year pa po. NDP ka ron? RHMPP po. RHM. So doon tayo sa mga anak. Okay. Meron ka naman na-encounter na namatay? Mayroon po to. Ilang taon na? Stillbirth. Stillbirth. Ilang taon yung mother? Yung mother namatay, yung baby namatay? Baby po. O, stillbirth eh. Alam mo, sabi ko yung mother, stillbirth. Kamalan natin yung dinugo. Sa mga hindi nakita.
So yung baby namatay, ilan taon yung mother? 49 po. 49. So, ano pa, kamilan niya yun? 9 po. 9. May ilaw ba sa lugar mo yun? 49 years old, namatay yung anak. So it's either may accompanying disease siya or malnourished. Or, yun nga, nagpapacheck up ba? O nagpapacheck up pero namatay pa rin yung bata, stillbirth. So may mga activities siya na hindi natin nababantayan na maaaring kinamatay ng bata. O kinamatay dahil sa circumstances na nangyayari sa paligid ng bata na hindi niya alam. Okay? Kaya kakaroon tayo stillbirth. O baka may inyong nagamot, hindi niya alam. Diba? So yun yung mga nagiging problema pagdating sa panganak. Okay. Ano pangalan ni Coco Martin na nagbabago siya? Coco. Okay. Bakit ka? Congratulations. No? Kasi may nakapanahin pa. At wala naman ako ina-endorse sa inyo, isa sa inyo. Anyway, ano, kapuso pa ng pamilya? O pamilya rin. Hindi general information na lang tayo. May kapamilya kayo eh. Well, anyway, saan ka naka-assign? Sa Rojas po. Rojas. So, may bago tayong hospital doon, di ba? O itatayo pa lang? Tinatayo pa lang. Tinatayo pa lang. Bago ba magbabago doon? Dito na malalayo. Mga islands. Meron pa tayong mga 6 na hospital na iayos. Bago, ang Rojas na tinatayo na. At may isa kami na special project. Sa buong Palawan, ang Paslovi. Malis na? Malis na. At tayo para marinig din yan. Inaayos na rin namin magtayo ng Mimaropa Medical Center dito sa Palawan. 300 bed capacity. Kung saan ang hospital ng Palawan, doon pupunta. Okay? Ang hospital ng Palawan ay gagawin ng specialty hospital siya. Extension ng medical center. Yung 300 bed, ilalagay sa 4 hectare lot sa likod ng Coliseum. Alam niyo ba yun? Dito sa merong Prinsesa. So, doon papasok yung medical center. Ang regional hospital naman, ilalagay natin yung Mimaropa Regional Teaching and Training Hospital. Ilalagay natin kung saan nakatayo na yun yung tinatawag na Oriental Mindoro Provincial Hospital. Kaya yan yung paglalaban, katutulungin namin yung mga congressmen para magkaroon ng batas at natayo na siya. So, pinaghahandaan namin yung medical center, kailangan na siya. At the same time, hopefully sa inyo rin, kayo, makapagturo dun sa sana mag-upisa ngayong taon na to, yung medical program, yung parang College of Medicine and medical program sa Palawan State University. So sana wala ko masyadong teacher din doon, pagtuturo, para makapasok ito. Kasi kailangan natin may isang production site para mapunan yung turnover ng mga doctors within the Mimaropa. Indigenous people, so people-centered siya. At the same time, i-integrate natin yung tinatawag na TICAM, Traditional, Complementary, and Alternative Medicine. So yung mga RHUs natin, may isang site siya na TICAM, so Traditional,
medicine ang focus ng medical school sa Palawan State University. Napag-present ako sa Board of Regents last week at March 15, magpe-present ulit kami, pero dito na sa Palawan. We hope na maaprubahan na siya para makapag-start na this week, this school year, no? School year. And we hope makapag-participate din kayo doon sa academic institution kung saan mas marami na kayong experience ngayon dahil kayo ay naka-immerse sa field. Diba? Yun yung pinakatrabaho nyo. Actually, getting more experiences legally based on the deployment program of the Department of Health. Kaya at tanong ko sa iyo, di ba tayo tapos? Medyo mahirap-hirap na konti. Okay? Saan nag-MC si Pia Wurzbach? Nung hinahir siya na insider report. Ulan. Numero. Ano yan? 90? Ano ba yun? Ano Peng. bang laro na ngayon? Ha? Ayun, sabi tumawa rin. Alam ko, bigyan ko, sandaan lang eh. Halika ako. Congratulations. Sige tayo. So, yun na nga ang ating trabaho. Dahil may mga responsibility tayong kailangan gawin at the field level. Mga kamag-anak ko sa Palawan, tumatawag. At hindi biro-biro ang trabaho niya. Alam naman namin mahirap. At may mga times na, lalo na dito sa Palawan, na meron kang 1,007 islands o islets na kailangan pag-servisyon natin. Although 20% lang noon na may tao. Pero thousands pa rin yung may mga tao. Marami. At ang sabi nga, kahit barangay o purok lang yun, mas marami pa ang tao doon sa mainland. Kahit na island lang siya. So kailangan servisyon din. Dahil sila yung mga Pilipino na kailangan nating pagtuunan ng pansin. Pero sa inyo lahat, I hope na huwag kayong mawala ng pag-asa. O ilang taong ba ang usapan sa inyo? 6 na buwan lang? 6 months renewable. May naka 2 years na ba last year? So returning iba. Nakaramihan sa inyo. So returning na, hindi nyo man lang binigyan ng pag-asa yung iba. Kayo na lang ng kayo. Pero anyway, yung idea na yun, kanya na investment. Yung kaalaman ninyo ng 2 years, madadala nyo pa rin dito sa mangyayaring kung papayag kayo sa sarili ninyo na another 2 years. Tuloy-tuloy na naman ang deployment program. But hopefully, there will be openings like yung school, yung mga hospitals in Palawan, kung saan kailangan kayo. And there are more. Huwag kayo mawalan ng pag-asa. No need to go abroad. But if you have the opportunity, go on. Sige lang. Pero, tandaan nyo, maraming sakit ngayon doon. Bumababa na halaga ng tao dito, ng langis. Nagre-retreats na sila. Although hindi pa masyadong apektado ang mga nurses natin o hospital workers. Pero, doon din pupunta yun. Mag-uuwian din kayo. Ang problema, pagdating nyo dito, wala na kayong trabaho. Maswerte, yun nag-stay. I'm giving you the idea kasi nga, kala nyo maganda nag-abroad, actually hindi. Marami na akong kaibigan na ilang years, 35 years na ako in service. Almost 35 years na rin ako sa hospital. Pero yung mga nag-abroad, nandito, may pera sila pero paubos na. Tapos wala silang nagagawa. Kasi marami na nag-graduate na nakapasok. Like you. Pero hindi na nila mapunuan kasi nga, parang bago lang sila ulit dito. So if I were you, huwag kayo mag-abroad. Nandito ang buhay.
dito kayo kailangan. At ang Pilipino, lalo sa Palawan, hindi nililindol. Minsan kung bagyuhin, hindi naman ganun kalala. At actually, I'm looking forward to Palawan as the savior arm ng Pilipinas. Maghuhuman ng Luzon, dito ang punta. Kaya kawawa kayo. Marami kayong sa servisyohan. Pero, joking aside, malaki kasi ang talaga ng pag-asa ng Palawan. At hindi man naging promise lang ng Mindanao, Palawan, isa promise na. Kaya, dito lang kayo. Kayo nakaalis. Nung araw, binibenta ang lupa nyo, magkano yun? 6,000 pesos per hektar. Ganun kalaki. Yung lupa, ganun kababa ang halaga. Kung may pera na ako, sana bumili na ako. Sayang nga, hindi ko nabili. Pero kung may pera ako, bumili sana. Pero ngayon, laki-laki na ng halaga. See? Nung araw kasi sinasakyan namin ito, yung Faulkner. Yung umiikot yung 4 yata LC yun. At ang biyahe, once, twice a week. Ang kinakain namin sa aeroplano na walang aircon, candy. Papunta ng Puerto Princesa. Ganun papunta dito, mayroon pang dagat, Roro. Ay, hindi naman Roro pa yun, hindi pa. Galing Maynila, papunta ng Buscoculin, sa area niyo. Nasya ka palang bababa ng Puerto Princesa. Ganun kahirap kung araw papunta dito. Pero ngayon, nakita nyo, nade-develop na. Kaya kahit sabihin natin magpa-family planning, sa airport na lang kitang-kita na ang daming mga turistang pumupunta. So marami nang magiging mistisang Palawenya. At mistisang Palawenyo. Pero considering that, maraming migration mangyayari sa Palawan. And we're waiting for that. Tulungan natin. Now you, at your level, you're now gaining the experience, but in due time, you will be needed. And I hope any problem at the field level, just call us. Ano problema niyo with the mayors, with your governors, with your sanitary inspectors, with your other midwives and other nurses. Just tell us, para matulungan natin yung maiayos natin. Kung gusto kayo magpalipat, yan si Sandip, palipat na kayo as soon as possible. Lalo kung hindi nyo makasundo ang mga areas ninyo. Marami pang paglalagyan sa inyo. Ang ka-level ninyo, since kayo representante ng Department of Health, ay ang Department of Health Provincial Health Office. Kahit kayo naka-assign doon sa field, ang level niyo nasa taas. Kaya hindi kayo utusan. Kayo ay representante rin ng Department of Health. Kaya kailangan iangat-angat ninyo ang kakayanan ninyo at pagtulong sa ibaba. So gusto ko i-level kayo dahil nga ang nangyayari, kala nyo inassign kayo doon, utos-utusan na lang kayo, hindi kayo utusan doon. Mayroon specific responsibility na inassign sa inyo for the Department of Health. For the advantage of the Department of Health, hindi ng local government. Yung daan nyo ron, yung papunta nyo ron, benefit na yun sa kanila. Kasi nga, they are now connected with the national government through the regional office. So remember that you have specific functions. You have specific mandates that you have to take into consideration. Marami kayong gagawin sa field, but in all these things, be reminded na nandiyan ang regional office. Kung may problema, just call us. Alam niyo naman siguro ang number ni Sandip. Alam niyo? Cellphone number. Cellphone number ko. Alam niyo? Hindi, bibigay ko sa inyo ngayon. Huwag lang kayo magte-text ha. Pag may problema lang, sa akin magte-text. 0917-851-1636. Magpakilala lang kayo ha. Text muna bago kayo tumawag. Ang madalas, magte-text kayo, tatawag kayo. Pag hindi ko sinagot, ngayon yung kamag-anak ko. Kasi may sasalita ko, may ginagawa ko. But later on, tatawagan ko rin kayo, te-text ko kayo. Okay? Pero kung wala akong ginagawa, nag-ring kayo o nag-text, agad ko ka rin kayo sasagutin. Okay? So, ganun lang ang ating istorya. Anything you need at your level, just tell us. Marami kaming utang sa inyo. Remember that.
kasi kayo nasa field. Ngayon, kung ano man yung kailangan i-improve natin sa programa, just tell us. We're trying our best to fill in all the needs sa deployment program na to. And we hope na in due time, as we go along, kasi kung hindi mawawala na to, as we go along with this deployment program, ma-improve natin ang programa. We started with the RN Hills, remember? After the RN Hills, kung saan hinati ng 6 months, experimental yun eh. 6 months hospital, 6 months RHU, di ba? But in all 6 months, karamihan sa inyo nag-ikot lang ng cotton balls. Ganun na nangyari. Or, pag sa RHU, kung saan mapunta yung isang RN Hills, nandun lahat, kukumpulan. Pupunta ron, kakain, lahat nandun na rin. Pupunta sa labas, lahat nasa labas din. Yung baka-barkada, may dumating ng pasyente, hindi alam ng pasyente sino pupuntahan. Ganun na nakikita ko noong RN Hills. And I hope ngayon, spelled out na ang responsibilities ninyo. Kasi noon, hindi talaga naka-spell out. Alam lang, i-deploy kayo. Kahit ang orientation ninyo, hindi malinaw. But I hope now you realize na meron pala kayo specific function sa area you were assigned to. Okay? So just call us if you need something. We will call on you when we need something. Especially, we will call on you kung medyo may nakikita kaming hindi tama. Pero unahan nyo na kami. Kung sa tingin nyo hindi tama, sabihin nyo na kaagad sa amin, hindi tama ginagawa ninyo. Okay? Malinaw yun? So, I'll see you around. Batukan nyo lang ako pag nakita tayo somewhere. Kasi hindi ko matatanda na lahat ang pangalan ninyo at mga mukha ninyo. Pero just tell me, kayo kamo ang MDPs o PHA o RHM dito sa Palawan. Maraming salamat po at magandang hapon. Ingat lang sa pag-uwi, lalo may malalayo. Nung araw, walang ina na tumatanggap ng powdered milk. Having breastfeeding. Although may study na rin dyan, no? Pag breastfeeding kasi, mas maliit ang Pilipino. Kung naked na naked ka, may halura tayo, hybrid na. Hindi na tayo naked na naked. Pag breastfeeding na mas maliit, which might be true. No? Pero nevertheless, ang idea, nung araw, walang ina na tumatanggap ng powdered milk. Hindi uso kasi. Mas uso yung breast milk. At alam na alam nila. However, kayo, na lumaki ngayon sa gatas ng kalabaw, baka at kambing, iba na ang idea nyo. Lalo na kung nagtatrabaho kayo, iwan si bata, bigyan ng bote, saksakan ng bote sa bibig, ayos na yan. Timpla ng gatas. Minsan kung mag-asawa, nag-aaway pa kung sino ang magtitimpla ng gatas. Yun na, ilalabas mo lang yun eh. Saksak mo na sa bibig ng bata, ayos na. Ngayon magtitimpla ka pa. And what really happened, mas humina ang immunity, resistensya ng bata. Now, Tikam will bring back the old ways. Kasi mag-uumpisa tayo sa organic. Mag-uumpisa tayo sa natural ways. At ibabalik natin yung health-seeking behavior na kamukha na hinahanap natin dati. Okay? Now, dito sa Palawan, North and PPC kayo, no? Ay, South pala. Kapo pala yung North. Marami na kaming napag-usapan. Actually, just last Tuesday, sa governor na sa office ko, pinag-usapan na namin buong plano for Palawan. At napakalaki ng kanyang investment na gagawin from Aborlan down south. So, development of the hospitals, marami na tayong binungkal doon na hindi pa natatapos. RHUs na iaayos. Kasi kailangan i-reprogram natin ang location. And we hope, after your stint as NDPs, at naparami na natin ang human resource requirement doon sa mga facilities na yun, you will be part of those facilities. At mas maganda na kayo nandoon kasi mas exposed, immerse kayo sa need ng areas ninyo. Okay, mas alam nyo na yung dapat gawin. Mas madali ka na kayo makapanloko. Joke yun. Yung sabihin, mas madali na kayong makaunawa doon sa mga taong servisyon. And we will consider that. Sabi ko nga kay Go, pag yung NDP sa nag-apply, priority. And he's willing to do that.
Sama na rin sa kaya nga wala yata ang dentist sa inyo, no? Buti buo pa mga ngipin nyo. Bakit ba walang dentist na nag-a-apply sa posisyon? Mas malaki kita sa private? Ganun kayo. Wala kayong kaibigan dentista? Kasi isa yan na importante. It affects all your nutritional requirements. Ang nutrition, hindi lang kanin, hindi rin balanced diet. It also includes your dental status, your oral health. Importante yun. Minsan nga, mabaho hininga mo, hindi mo alam bakit. May halitosis. Isa sa cause niyan, nagugulok yung bituka mo. Okay. At hindi lang yun. Yung bituka kaya nabulok, kasi yung microbiome galing sa ngipin, napupunta sa bituka mo. So there is an imbalance of those microorganisms. Normally, may normal value na microorganisms sa bituka mo. However, kung hindi nag-balance yan, masisira yun, then you have the halitosis. And this affects your diet. And this affects your nutrition. So you see, you have to go back. You have to understand. You have to relieve yung mga ideas, yung mga concerns na you know already. However, you fail to apply. Kailangan i-apply lang. Okay? So, part of your work ay talagang hindi naman nabago. Now, Rek, ready ka na? Nasaan si Rek? Okay. I have here a cabbage bowl na hindi ba sa inyo alam na to eh. Kasi isa lang ang bukas sa huwag bubuksan. Mainit ba? Espanyola. Diba? Nakasabay ko siya kasi sa akin eh. Ano, ulit na. As your assigned deployment position in the DOH, as your assigned deployment position in the DOH, what is your major functions? So, MVP ka? Yes, no. Okay. So, anong major function? Implement ang mga health programs sa DOH. Di ba trabaho na MHU yun? Mag-assist do. Okay, so yun, to assist the rural health units sa implementation of programs and Department of Health. Pero may isang major function na. Although hindi discuss pa rin namin sa inyo. Relation din doon. Pero there is a word that you have to understand na ito yung talagang trabaho ninyo. No? Para yun yung pinakadahilan kung ba't kayo nandito sa Pilipinas. Kasi sinabi mong to implement the programs of the Department of Health, actually the idea is you don't implement the programs of the Department of Health. You implement a program based on the needs of your constituents, of your communities. Okay? Yung technical know-how, galing nga lang sa Department of Health. So it should not be pushed. Bakit ka mag-anti-hypertensive program kung wala namang hypertensive sa area mo? See? Yun yung ibig ko sabihin. But you said it right, to implement. But there is one more I'm looking for. Monitor ito. Okay, that's one word na kailangan din. Monitor. So, okay na rin yung monitor. But the other word is to ensure and monitor programs needs of the areas. Okay? Ano ka, papremyohan kita.
Hinahanap natin yung at least in 3. At least 3 lang. Indicator, you have to be concerned about it. First po, monitoring natin is about maternal health. Okay, check. Okay, natin. Infant care po. Infant health. Health or care. NCI po namin. At saka, Saka yung health care po. okay. Yung anong program sa childcare? Health care po yung NCI. Okay, yung pagtuturo Opo. ng vaccine. Actually, we can forget about national program on a national implementation ng EPI. Yung like yung, actually, inuso namin yan ng panahon ng Dr. Clavier. Yung Alice Disease Program, national program yun. Kung saan sabay-sabay ng tuturo. No? Lalo na ng measles, vaccine, at polio. Just to help this herd immunity, tinatawag. However, hindi naman kailangan talaga yung programa yun. It so happens, yung 90% kasi ng measles cases na walang vaccination. Kaya nilunsay yung programa. If only we have the right system at your level, ibig sabihin, kung yung mga nanay, pagkapanganak, alam na kaagad, dapat mabigyan ng bakuna yung anak nila hanggang 9 months to 1 year old for the measles, hindi tayo kailangan mag-uusap pa ng national program. But that is one indicator that you have to monitor daily. Lalo na pag daily, may nanganganak. Now, from the start, bigyan ka ng bakuna at babantayan siya daily hanggang umabot siya ng 1 year old. To ensure the program had touched the child na kailangan na bigyan ng vaccine. Kailangan niya. Now, maternal death. Hindi ka basta-basta magbibilang ng maternal death. Okay? Kailangan alamin mo ano ba kinamatay. Then you have to solve the problem at your level. Alam ba, kulang ang dugo. So, do something about blood. Saan ka kukuha ng dugo? Sa preso? Yun ang madalas gawin, di ba? Pupunta ka sa bilibid, kukuha ka ng dugo para magbigay. Nung araw yun. Ngayon hindi na. May mga laboratories na tayo, kaya mag-check nitong mga ganito. O namatay dahil natatakot dahil may gastos sa ospital. Di ba? O yung iba naman, talagang sanay na sila namamatay ang anak nila. Para tuta. Ito yung kinaturuan ninyo. Lumihay nila na sa area ng pababa. No? Paborlan down to balaba. Kailangan maturuan natin mga parents doon. Actually, nung araw, bago pa ako pumunta ng Region 4B dito sa Mimaropa, ang data ninyo from Paborlan down, kukunti na mamatay. Alam niyo bakit? Kasi nililibing ka agad. 1 day lang. Di ba? Living na. Both bata at nanay. Ang ganda ng data ninyo. Wala akong mamatay ng mga brother. Pero, pag nakipag-chismisan ka sa field, sasabihin, marami nung namamatay dito. Yung malaki pa yun. Marami tayo, HIV, lalo na HIV. No, hindi na sa PPC. The whole of Palawan, kailangan ingatan natin na huwag dumami ang may HIV. Okay? It's a matter of educating the people. And takutin na natin ng konti, lalo na yung mga nagtatago dito. Alam mo ba, nung una kami nag-launch ng HIV dito, we found out na may mga groups naman pala. Mga lesbian groups, gay groups, na sabi wala raw, hindi raw existing in Palawan. Wala raw. But nung nag-con na kami, nag-alugog na ng Palawan, nakita namin sa isang beach resort, meron silang activities doon, nakatago, exclusive activity. At walang kilala. But yung heads ng, there are 4 organizations there na umaten. So meron pala. Hindi na nagpapakilala. So ibig sabihin, dito sa Palawan, meron pang mental may mental ideas pa sila na nakakahiya na lumabas. So ibig sabihin, hindi nyo sigurado yung katabi nyo ay sexual preference. Kasi nakatago. Ingat kayo, yan ang panahon. Pero ngayon, lumabas na. Actually, 3 groups na yung lumabas. At yan announcing already their members. Which is good. Kasi importante yun. Kaya na pa rin Palawan in the whole of Mimaropa.
may kabihan ka ng premyo. Yung last question na natin, paandarin na natin. Nasaan na? Paandarin natin yung last question. Hello po. Good morning, Director. If at least two emerging and two re-emerging diseases we are monitoring at the field level. Huwag muna tayo sa, ano gusto mo na? Emerging or re-emerging? Emerging. Emerging muna. Para sa limang daan eh. Ano, HIV. Emerging. Emerging, ibig sabihin, hindi pa siya talaga existing. Biglang mababa. Parang SARS. Ngayon wala na rin yung SARS. Although paano na ba siya? Emerging. Field level o Tabi level. Monitor natin. Meron na tayo dito yung kaso. emerging. Ibig sabihin lang, you have to be aware Yung ano, of these emerging diseases. MERS-CoV. MERS-CoV. Okay. At saka na isa. Pwede yung bird flu, although hindi naman tayo nagkaroon pa ng bird flu ever since. Pero meron na kasi tayong sakit ngayon na nakita sa North, yung Newcastle disease, no, sa mga chicken, na maaari, although hindi siya nagka-transfer talaga sa tao, pero ang tao pwede maging carrier kung umawak ka ng Newcastle infection. Sa emerging. Oh, yun. So, emerging muna tayo. So, remember lalo na ang area ng Palawan, ang dami ninyong resorts. We have actually structured something like processes on how to go about emerging diseases na mapunta sa mga resorts. But you have to participate actively dito. No? Lalo na yung sa MERS-CoV, ito yung medyo hindi tayo nawawalan from time to time. Although wala pa naman positive, pero lagi tayo may suspect. Yung PUI, yung person under investigation. So yung PUI yun. Galing abroad, pumunta dito, umuwi o nasa resort, biglang inuubo, nilalagnat. These things, dahil meron siyang indication na maaaring MERS-CoV, galing kasi ng Saudi, kailangan pagdayan natin. Okay? Marami tayong kailangan iayos dito sa pagbabantay ng ating mga visitors, no, within Palawan. Sabi ko nga, lagi ko sinasabi na, kung ngayon minomonitor natin sa airport yung mga may lagnat, there will come a time, tell you, na ang mangyayari, bago ka pumunta, pabalik ng Pilipinas, sa blood test ka muna. That will come true kung hindi tayo nagbabantay ng maayos. Okay? We have to be very careful with this activities again. Next. Yung re-emerging. Polio. Well, pwede natin consider ang polio nga. Kaya nga tayo ngayon ay massive vaccination. At pinalitan na natin ang polio from oral to injectionable na. Injection. Okay? Ang misa hindi. It has been there for so long. Ang dami hindi pa natin nakokontrol. Hindi siya re-emerging. Well, hindi pa rin. Hanggang ngayon, re-emerging na ba malaria? Hindi pa natin siya nakokontrol. Hindi pa re-emerging ba? Hindi rin. Sa present program na ngayon ang hepatitis. Dito magugulat kayo bakit ito re-emerging, but we have never touched the program. So ang tawag nila dito, re-emerging. Kaya tayo nagmamassive the warning. Hermetic infestation. So yun ang isa sa mga rin. So, what you've done good,
Ito na yung premyo. Okay. Good. So, ang inutos sa inyo, do something because that is a need of your area. And remember, hindi kayo level ng mababa. Hindi rin kayo utusan ng MHO or PHO. You are representing the Department of Health. You have higher level of expertise, higher level of training, and most especially yung attributes ninyo is higher than what we have at the local level. Kayong aasahan dapat. Pero dapat nakikisama rin tayo dahil yan ay structured system ng politiko. Yung sabihin political system ng society natin. And you have to be there. Hindi mahirap ang trabaho ninyo. Hindi madali ang trabaho ninyo. No? Lalo na kung lagi kayo lang sa field. Dahil ang aso, nandyan lang. Diba? Pag kinabol kayo, balak yung magturo, kung naka-experience ka na. Pero pag nakakita yung aso, uupo lang kayo. Yung aso tatakbo. Alam niyo ba yun? O, ikon nyo yun. Kung hindi nyo ba na-try yun, i-try yun. Kasi yung aso, magugulot na bigla kayo lumingit. At baka kayo lumambas sa kanya, ibig sa tumambas sa kanya. Yun yung experience ko sa field. Pag may asong hahabol-habol, uupo lang ako, may iiyak pa yun, patakbo. So yun yung mga kailangan nyo malaman. Pero sa mga nyo madali. Kayo rin sa areas nyo, lalo na kung bago kayo sa area, madalas din kayo machismis. Diba? Yung chismis, hindi naman totoo. Pag totoo, konsensya nyo. Pero kung hindi totoo, pwede pasar na. Ang mahalaga nagtatrabaho kayo. Yun yung importante. Tuloy nyo lang ang trabaho. Ang chismis sa Pilipinas, normal. At epidemia yan. Isang malaking epidemia na hindi concern ng Department of Health. Ay, importa emerging. Kasi, habang pa nung epidemia yun. Pero ginagamit din natin ang chismis. Lalo na, sabi nga, kung alam nyo yung kwento ko sa Pangasinan, merong namatay na 3 bata sa Alaminos bago magtanghalian ng swimming lang ng morning. Chismis yun. Nakarating sa akin, pinaimbestigahan namin, yun ang umpisa na nagkaroon pala ng epidemia ng cholera sa Pangasinan. So, chismis lang sa 3 bata, chismis lang yun. Inimbestigahan, ba't namatay? Cholera pala. At what we found out, pati yung bangus, sa Dagupan, yung kanilang mga sugpo, na pinadala namin sa RITM, nag-positive sa Vibrio cholera. So, umabot hanggang La Union yun, we have 500 deaths in 2004 because of cholera. Imagine, yun yung mga ganon. And it happened, it's happening para in Region 1 every 4 years. So, I'm concerned how to break the cycle. And we did break the cycle. So, ngayon, based on my monitoring sa bagong regional director doon, wala pa rin silang kaso ng cholera. Kasi talagang we have to clean everything. We have to pinpoint the last cholera video sa area. From water to the food. At nagtayo kami ng mga floating toilets. Kaya isa sa pinagmumura ng cholera doon, ito yung floating toilets, hindi programa ng Department of Health, but we have to do that kasi yung mga nangingisda, yung mga pupunta sa mga fence, alas 2 ng umaga, alas 3, kukulungan dyan. Akala nila maganda sa isda yun. Kaya yung kinakain yung tagupan bangus. Doon galing yun. Then we found out ng mga dumudumi doon, positive para sa carrier ng cholera. So kaya nagkalat na nagkalat until we were able to control it. Kaya ngayon wala pa. And these are the way to do things at your level. No, hindi porket sinabi kasi ng department, itong gagawin ninyo, gawa naman kayong gawa. Kumukha nga doon sa Benguet, nag-anti-hypertensive program doon. Hindi ka tumataas yung presyo ng mga tao doon, tapos mayroon ka anti-hypertensive drug. Nag-distribute. Be rational. You have to really know your communities bago kayo mag-implement ito ng kahit anong programa. So I beg you, please do the right things for the people that you serve. Remember that. Now, sabi mo nga, pag may problema kayo sa field, nakaway nyo, mayor nyo,
Mga BHW, nakaaway nyo. Nakaaway yung mga DMO ninyo. Nasaan yung ating DMO? So yun, salamat sa inyo at inaalagaan nyo sila. Pag may problema kayo, hindi lang lalapitan nyo muna. No? But you can always text me pag may problema kayo. Oh, bibigyan sa yung number ko. I-take note ninyo, 0917. Kasi kailangan makareceive ako ng mga chismis sa inyo eh. 851-1636. Okay? 0917-851. Globe yun. Malakas naman ng Globe dito sa Palawan. 0917-851-1636. Pakilala muna kayo. No, even bago kayo tumawag. Kung tatawag kayo, tuloy yung tawag. O kaya sabihin niyo sa akin, please call us. O call me. Pag upo ko, tatawagan ko siya. Ganun lang. Pero remember, anything that you need at your level, yung sa tingin nyo kailangan kayong tulungan, o meron kayong problema, just follow us. Kasi hindi kayo regular eh. We are here to support you. Always remember that. Okay? So with this, pagtulungan natin alagaan ng mga kababayan dito sa Palawan. Walang ibang tutulong sa kanila, kundi kayo. For the Patria. Maraming salamat po.